Make a love shout out. Anybody in my house? Zero. Mega love shout out. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mega love shout out. Hello, yes, akin nyo. Mega love shout out. Wala bang jacket? Ayan, may jacket ka na iya sa akin nyo. Hello, thank you, Lala, for coming to my house. Mega love shout out, Joanna Hana. Welcome, welcome, welcome to my house. I didn't see you. Salamat sa paharang. Ay, paharang pa daw. Thank you, thank you, thank you sa paharang. Ayan. Mega love shout out. Proud Sarangan PH. Ayan. Nadyakitan na kita. May jacket ka na. Hello, mega love shout out. Ayan. 3 million in the house. Hello, hello. Kumusta na ang lahat? How are you all? Long time no see. Long time no see. Salamat sa paharang. Walang kwan. Hindi ba gumagana si Nightbot? Why Nightbot is not working? What happened to Nightbot? Alright, we will do Nightbot. Where is Nightbot? Why is not working Nightbot? Yeah, supposed to be working Nightbot. Oh, I know. Because I know now. I will. Just a moment. Hindi ko pa pala na-ikon si Nightbot. No. Hindi ko pa pala na-moderator si Nightbot. Kaya pala hindi siya nag-work. Saglit. Hmm.
Saglit lang, guys. Hindi ko na. I am not ready pala. Ayan. Hindi ko pa pala nailagay si night code. Kaya hindi siya. Eh, ano ba yan? Hindi na ba? Hmm. Ayan na. Ayan, sorry, sorry. May kalab chat out. Thank you, thank you. Did you go already? Oh, yeah. I need to put moderator your name. No karaoke tonight. Salamat, salamat sa love. Hello, hello. Hello, hello. Oo nga, nakapasok ka na. Sige na. Mega love shout out to you. Joanna Hana, lalab. Ayan. Salamat sa pagpunta. Salamat, salamat. Ayan. Subukan nyo mga mag-press ng... Can you try to press test? Ayan, Garis in the house. $4 million in the house. Mega love shout out. Inom tayo. Ay. Ah? What is that? I see something. Ayan, thank you, thank you, thank you. Ayan, nagpalipad na si Gary Halsal. May tungkok. May galap chat. Thank you so much. Ayan. Thank you, thank you. Yan, may utang na ako. May utang. At ako'y may utang. Yeah? May utang na ako. Sir Gary, hello from Joanna Hana. $6 million in the house. Mega love stop us. Napuputol. Napupulol na ako. Can I have red?
Can I have red color? Ayan! Hello, Joanna! Sabi ni Gary Halsan. Ayan. Sabi niya ang asawa ko, Joanna, lalab. Yan. Labas ikaw. Labas ikaw. Pizza. Nandyan ba si Pizza? Ang tagal-tagal na ni Pizza hindi nagpapakwan. Hindi siya. Ayan, good afternoon. Ayan, may kalapkat out. Pizza, long time no see. Anong nangyari sa'yo? What happened to you, Pizza? You're hiding for so long. You owe me a lot. you have to see what's in there. Ano na yun? Mag-English kasi naman ako. Oh, okay. Yes, I've been doing gardening today. I'm so tired. Planting all the summer, is it summer? Summer veggies. I mean, kasi nga dito sa Hong Kong, in Hong Kong, we have three type of weather. Winter, spring, and summer. So, I plant for the spring and jump to summer. Hi, Pitham! From Joanna Hana. I love avocado. Ayan. Thank you for the avocado. My love, my love. Joanna Hana, hihihi, sabi ni Pizza. Ayan. Nakantok lagi? Nakantok ka lagi? Bakit? Nakakantok pa yung pan ko? Live ko? I'm fine. Musta na rin po, Pizza? Oh, may palaro ako. Na-miss mo na ba maglaro? I have, in summer is not too much to plant, actually. In summertime, you can only plant string beans, eggplant, and okra, lady finger. Vitamins bakit? Vitamins nang iinom ako, Gusto mong magpalakas, nalabanan mo ang COVID. Ay, bawal pala yun. Ito yung vitamin ko. This is my vitamin. This is my vitamin. Ayan, wag yung kalipo. Ayun, nandyan na si Maria Pinay. Salamat sa harang. Wala na, tawag na lang tayo mag-music kasi makaka-copyright naman tayo. Ayan! Morning in Germany. Sabi ni Gary Halsal.
Ayan, morning, morning in Germany. Ayan, mega love shout out. 6 million in the house. Ayan. Maria Pinay, Germany. Hello from Pitsam. Breakfast and G. Yeah. You have to type all. Maybe don't understand. Di sila, Pinay. Ay, umaandar na. Umaandar si Juan. Nightbot. Bakit nalagyan ko ng... umaandar na si Juan. Nightbot. Pizza, baka naman gusto mo nang mag-member sa akin. Direktahan tuloy. Thank you. Muntik ngang mabasag itong kon ko, Pizza. Mabasag itong mic kasi malakas yata masyado yung nagpalit ako ng wire kasi nasunog. Malakas masyado kasi it's really such a strong laugh. If I laugh, it will broke this one. And one of my cord is burned because I laugh that loud. Ang haba naman ng harang. Thank you, Sisilap. Oh, it's really. It's really working a night boat, but it's quite difficult to do. I do how many hours today? Just the 4 members. Ayan guys, yung pinababa ni Nightbot. Please connect to them. They are my members and they are also my super chatter. Salamat, thank you so much. At saka yung mga iba, hindi ko pa nagawa. Johanna Hana also, please connect to Johanna Hana. She is also my members. Please connect to Johanna Hana, my baby love. Just im channel, mega love chat. Thank you. Baba mo lang yung premiere mo, GF. Pupuntahan ko siya. Ayan guys, please do connect also to Just M channel. GF, baba mo yung mo, yung premiere mo. Mega love shout out, nakapasok ka na? Si sila Maria Pinay. Because this on the advertise. Maria Pinay, Germany. You just Mega love shout out si sila Maria Pinay, Germany. Musta na lalab? Thank you for sa paharang.
Baba mo, GF. Baba mo yung pan mo. Baba mo yung pan mo patamsakan natin. Guys, huwag kalimutan yung pan ko, yung 4 million in the house. Huwag kalimutan yung ano yun? Grand LS ko sa 5, sa 5th, May 5, yung Grand LS natin. At huwag nating kalimutan, lalong-lalo na sa mga member, please, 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 mag-ready-ready kayo kasi malaki-laki yung mga member at sa mga super chatter, malaki ang mga mapapanalunan nila. Ayan. Huwag ko na lang munang sasabihin kung magkano yung papan natin. Kasi, medyo malaki-laki. Joke. Ayan, guys. Maliwanag na ba? Ayan. Ayan, guys. Patamsak naman sa premiere ng GF ko, Empower Angels. Ayan, baba natin. Tingnan natin siya. Empower. Ayan, guys. Tamsakan natin yan sa yung Empower Angels nasa screen. Patamsak na naman yung pan nila. Yung ganyan. Eh, pwede, buti nagpan, oh. Oh, pwede pala kapag nagpakurol. Hindi tinanggal hindi tinanggal ni Google, oh, hindi tinanggal ng pan. Pwede pala ng ganyan. Kasi dati ayaw na niyang maglagay ka ng kahit ano. Pwede pala. Ayan guys, pa-entry, isa-isa, pagpuntahan natin yung bahay yung premiere ni Empower Angels, isang pa-entry natin, sulat tayo. Puntahan natin guys. Puntahan natin Empower Angels. Ang magtamtak guys, isang pa-entry kay Kwan. Power Angel. Ganda. Sigurado ka eh. GF, sigurado ka. Sigurado ka sa naririnig mo? Sige na nga, payag na nga ako. Empower Angel, sabi niya maganda daw yung boses ko. Hello. Ayan, may galap shot at Yvonne Asuncion. Ayan, nandyan na yung anak ko. Ayan, pa-entry. Ayan, isang pa-entry kay Johanna Hana plus. Pa-entry. Ayan, may jacket ka na, Yvonne Asuncion. You can also flying a super chat if you want. May jacket ka na. You have already a jacket. You have already blue. Your name got blue. So you can palipad. Super chat if you want. $10 or $5 or $100. Ayan. Johanna. Salamat, Hana Lalap.
4 million in the house. Mega love shout out. Sana tutubo yung mga tanim ko. Where is Ibon? Ayan. Thank you, Lalabs, Ate Johanna, sabi ni Empower Angel. Johanna, Hana, Lalabs, type test. Guys, type test. Para sa kwan. Salamat si Silab. Dito lang ano. Salamat si Silab Maria Pinay. Salamat sa pag-stay. Salamat sa stay home mo. Thank you for the PJ. Oh. PG. Ayan, mega love shout out si Sulayaw. Welcome, welcome sa payag, sa bahay, sa house ni host. Ayan. Meron ka ng si Sulayaw. Pa-entry. Ayan. Meron ka ng pa-entry. Good PM, Ma'am Johanna Hana, sabi ni si Sulayaw. Salamat po si Sulayaw. Nag-prepare chop-chop ko, GF or dinner. Wow, sarap naman. Sarap naman ng dinner nyo. Kumabig TV, hello, mega love shout out. Welcome, welcome. Walang ano man, si Sulayaw, you're welcome. Lahat kayo nang pumunta ngayon, mayroon kayong pa-entry siyempre. Kaya ako nag-LS naman kasi nga dahil sa pa-entry. Pag nag-like kayo din, siyempre mag-pan na ako. Siya rin yun, di ba? At least. Magdagdag lang ako ng mga pa-entry kasi meron na kayong dating mga pa-entry sa akin. Kaya maglaro tayo. Isang oras lang ako ngayon, guys. Halina, dalian nyo. Magpa-entry na kayo. Magpa-entry na kasi 1 hour. I just having LS for 1 hour. Ayan, oh, yung mga pa-entry, oh. Okay. Hindi makita. Yan. Ayan, oh, yung pa-entry natin. Yan. Dami. Bali nahanap kong white. Ayan, oh, yung mga pa-entry natin. Nandito kayo lahat. Kaya lang magdagdag ako kasi nabawas-bawasan nung nakaraan, di ba nagpalaro ako? Inabawasan siya. Hello, may jacket ka na, Kumabig TV. Sorry. Bakit nagpo-post itong Mega love shout
Salamat sa patamsak. Temsek. Ayan, may jacket ka na. Salamat sa patamsak. Ayan, magpan na. May pa-entry ka sa akin, mukha mo good looking. Mag-stay ka na rin, para sulit. At saka yun, another +1 yung nasa taas. Yung nasa screen, guys, tapsakan nyo siya, yung premiere niya at isang entry. Ayan. Mukha mo good looking. Thank you so much for coming in my house. Nung ilagay ko yung mukha mo na lang, kasi ikaw lang naman ang para mahaba masyado ang sulat. Ayan. 1, entry. Kapag nag-like ka din dun sa yung nasa screen, guys, yung nasa screen, +1 yun. Isa yung pa-entry na kagad-agad sa akin, tapos +1 yung nasa taas. +1. +1 entry. Ayan guys, huwag kalimutan din yan. Silip-silipin natin yung binababa ni Nightboot, guys. Yung member ko yan at saka at the same time, ko sila, members and super chatter. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Alin na kayo, guys. Pa-entry na. I had only 30 minutes left. Mag-end na ako. Fighty, kulaya. Fighty. Di na kasi ako maka-entry sa next week. Kasi may trabaho na ako. I'm going to work. So no more entry, no more live, no more entry. Mayroon palang entry. Dynasty. Ay, mag-work kasi ako, sisilab. Kaya wala akong oras na mag-live pa. Pero mayroon din pa rin pa-entry kapag nandun sa sakwan, sa may premiere ko, sa chatter. Makikita ko dun kapag pa-entry din yun. Kasi mambira akong nag-ELS. Dito na lang ako kasi kumukuha ng pa-entry at saka sa premiere ko. Kasi hindi naman ako nag-ELS. Kaya hindi ako makakuha ng mga pa-entry. Pag nagtrabaho kasi ako, di wala nang kwan. Ayan. Kain tayo. Gusto ko ng seaweed. Tanggal. Ay, walang anuman yun, sisilab. Laro daw. Sabi nila laro daw. Wag daw play. Walang anuman yun, sisilab. Kasi nga matagal na din na gusto kong makanta. Gusto ko lahat ng mga YT friend ko is mamuni. Lahat-lahat. Yun naman ang fun Kasi nung dati, ako rin nung hindi pa ako namuni. Ang daming nagwi-wish din na mamuni ako. Kaya, ganun din ang ko. Nagbabayad lang din ako sa mga taong mababait. Hindi ko man sila kilala, yung mga iba. At least, nakapagbayad ako ng
kagandang kalooban sa mga iba, di ba? Ganun yun. Oo nga. Oo nga, sisilap. Salamat! Alam, parang ng paharang si Juan, Joanna. Bakit nawala yung harang? Hindi na nagtatrabaho si Nightbot? Subukan nyo guys mag-type ng test. Bakit parang hindi na nagtatrabaho si Nightbot? Oo nga. Pitik utong. Tungod, do you know is pitik utong? Pitik utong. Yeah. Ayan, sobra namang napaka-kon yung asawa ko ngayon kasi pambira akong nagla-live, ngayon lang naman. Hiniling ko naman yung suporta niya sa akin. Maria Pinay. Spicy silab. Malaki utong daw. Ayan guys, mega love shout out. 3 million in the house. Malapit na ako matapos. Ayan, sino pa magpa-entry? La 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 la. Mas gusto ko naman ganito para hindi na ako mag-one mamaya. Isang oras lang tapos copyright pa. Parang hindi naman maganda. Everybody busy. Everybody busy, busy, busy. Damihan ko na nga lang yung one. Pa-entry ni Hana kasi laging nandyan. Stay forever. Yeah, it's the super chat. Chatter. Chatter, supportive, watcher, and my member. She's my member. Johanna Hana is my member. MLSO, Johanna Hana, sabi ni Maria Pinay, Germany. Ayan, magtablaban kayo, guys. Hindi pa nyo kadikit si Empower Angels. Dikitan nyo, guys.
Di ko alam kung siya na ngayon, diyan ang kwan niya. Pero hindi siya masyadong searchable. Mas searchable yung kwan, yung ano yun? Yung una, salamat guys pag-stay. Alam nyo na, pagod talaga ako sa pag-garden. I really so tired with gardening today. What are you having? Oh. Are you still in the house? That's why no more. Ayan, may galap shout out kay may ma'am si Donna. Super busy. Baby love. Thank you sa patamsak. Ayan, kay may ma'am si Donna. Pine tree yan. One. Salamat. May galap shout out to you. Ayan, may galap shout out. Sunny Inqueto. Ayan, tusok si sila morning. Thank you so much. Ayan, may jacket ka na. Thank you for coming. Sunny Inqueto. Thank you so much for coming. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Sir Jose, hello, from Ma'am si Donna, Sisika Johanna, sabi ni Kim Ma'am si, ayan, Ma'am Maria, hello po, sabi ni Kim Ma'am si, ayan. Sisi Labsani Ecueto, MLSO, sabi ni Maria Pinay, Germany. Okay lang, Kim and Ma'am si Donna. Salamat sa pag-video mo dyan. Ayan, thank you so much, lalab ko. Ayan. Salamat. Kim and Ma'am si Donna, MLSO. Mega love shout out. Si Love, sabi ni Maria Pinay, Germany. Ayan, thank you so much, guys. 4 million in the house. Mega love shout out sa lahat. Sabi ni Sisi, Sunny, Enquito, ayan. Type lang ng kwan, guys, test. Para baba ni Nightbot yung bahay. Type test. Baba ni Nightbot ang bahay, guys. Ayan. Magtablaban guys, hindi po nyo pa kadikit. Ayan, Sunny Inqueto. Pag hindi ka pa kadikit ni Johanna Hana, isa sang kwan, member ko guys, yan. Si Johanna Hana guys, hindi kayo magsasawang dumikit sa kanya kung hindi po nyo kadikit.
napakabait niya. At saka napakasarap niya. Sabi, napakasarap eh. Yan ang gusto niya. Ang ibig sabihin ng napakasarap, guys, is maganda. Johanna Hana. Johanna Hana is maganda. Ayan. Diba na? Ayan guys, si Johanna Hana, nasa pag hindi pa nyo kalablaban si Johanna Hana guys, ayan, member ko siya. Hindi kasi maganda itong buwan. Yari. Nahulog. Hindi ko nahulog sa buwan ko. Ayan, natulog na yung asawa ko. Ang oras na ba? Malapit na. MLSO, Ate Shar. Ate Shar, thank you for coming. MLSO. Okay lang. Naka-video lang ang host. Okay lang, Ate Shar. Thank you. Thank you sa pabidyo-bidyo mo dyan. Okay lang si sila. Sunny in Puerto, okay lang. Mayroon ka ng pa-entry sa akin. Ayan, ganun lang, di ba? Pagka nag-like ka lang, may pa-entry ka na kaagad. Huwag yung kalimutan na yung palaro natin. Grand LS. Oh, Grand LS nga yun. Kasi hindi naman ako nag-LS lagi, di ba? The Grand LS yun. Yung sa May 5, guys, sa May 5. Sa May 5, 3 p.m. Ganito ring oras. Ganito ring oras, guys. 3 p.m. May 5, 3 p.m. Ayan, naning kwento si Sinab. Ayan, sa May 5. Sa May 5, 3 p.m. 3 p.m. Maglalaro tayo ng bilao o kaeg. Ang laman ng bigao ay 100 or 50 peso to 100 peso. And then, kaing is 300, 500, and bukya. So, kailangan nandun kayo guys kasi maglaro tayo para masaya ba? Pero dapat lahat din ng mga member is nandun kasi malaki yung mga papananalunan nila. Ayan. Kimin Ma'am si Donna, thank you for sharing my live. Oh, Pinas time. Pinay, Germany. Pinas time. Pinas time at saka Hong Kong time. Ayan, sabay kay Siyempre ko, ay, talaga? Sabay kami ba? 3 p.m. Pinas time? Wala. Hindi ko alam yun.
Walang anuman, Sisilab, Naningkwento. Salamat sa pa-heart-heart at share. At share, hello, sabi ni Johanna Hana. Oh yeah, palagi siyang 8 p.m. Sisilab Maria, oo. Palagi siyang kay Chef Rico. Alam ko palagi siyang 8 p.m. Kaya palagi alam ko talaga na 8 p.m. siya. Na Pinas time. Dito kasi is 3, parehas ang time sa Hong Kong at saka sa Pinas. Kaya okay lang na weekdays yun. Dito sa Hong Kong at Pinas. 3 p.m. Para hindi masyado gaano pumunta. Kasi may trabaho sila. Ayan, kailangan nandito kayo lahat, guys. Para masaya ba? Ate Char, hello! Sabi ni Johanna, nani? Ulit-ulit. Oo, base sila. Oo, sige. Akyat ako sa kanya din. Akyat ka sa akin. Kasi nga, wala nga akong kasamang magpalaro. Yun kasi, yun nga, di ba, bilao. Yung bilao, ang, ang laman ng bilao, 50 to 100. Hanggang dun lang. Tapos yung kaing, 300, 500. Tapos, bukya. Maraming laman na bukya. Ayan, guys. Ayan. Yung laman ng kaing. Kaya ganun ang palaro natin para masaya. Hindi, hindi naman masyadong mahirap yun, di ba? O, maabutan mo pa. Sisilab. Sana inkwento. Sana makasali ako. Trabaho ko, mga alas 4 pa ako makauwi. Oo, makarating ka na nun. Nandun ka na. Ayan, good team, Ma'am Maria Pinay, Germany, from Jose Sulayaw. Magtago tayo. Matatapos na ako, guys. 10 minutes to go. 10 minutes ba? Go. 10 minutes to go. Kung di pa natin kadikit si Kwam, Johanna Hana, guys. Puntahan natin, guys. Nag-ELS siya ng every morning. 8 o'clock, di ba? 7 o'clock. Basta morning. Pinas time. 7 o'clock. Nag-ELS siya. 7:30 or 7 o'clock. Hindi ko alam kasi pagka pupunta ako, 8 yata. Ayan guys, thank you so much for coming. Kakaw ko. Gustong gusto ko ng seaweed. Yung ito yung medyo maanghang-hanghang. Si Sila Maria Pinay, ibaba mo mag-type ka ng test. Para baba ng bahay mo. Para baba niya bahay mo. Jemal Con.
Mega love shout out, Team Alphon. Baby love, thank you for coming. Salamat sa paharang. Wala, hindi na nag-work yung harang ni Nightbot. Team Alphon. Ano ba to? Salamat sa pang 22 tusok. Lagay ko nga siya. Isa pa. Isa na lang. Lagay ko na lang isa doon. Plus 2. May plus 1 pa lang. Kaysa ni Ingweto si Silab. Ayan guys, binaba ni Nightbot. Maria Pina, Germany guys. Lablabin na. Ayan guys, yung mga binababa ni Nightbot, bakit hindi nyo pa kadikit guys ito ni Ingweto? Magkadikit-dikit-dikit na kayo guys. Pambira akong nag-i-LS kasi, pag holiday ko lang, kapag may fun time pa. Minsan sa isang linggo ba yun? Minsan sa isang linggo. Minsan sa 2 linggo. Pag mayroon lang talagang time. Sobra kasi akong busy. Ayan guys, matamsak naman yung kwan kay Bibi Love Jamal Phone. Premiere niya. Premiere ba yan? Sabi, pwedeng pakurot. Kanina si Kwan, pwede mong i-type, pwede palang magpan na ngayon? Bakit kanina pwede? Jamal Phone yung kay Kwan kanina, kay EF, kay Imperial, kay Empower. Kay Empower kanina mayroong kadagdag yung Kwan niya. Pwede naman, hindi naman tinanggal ni Kwan, hindi naman tinanggal ni Google. Mayroong karugtong. Ayan, mega love shot at most wanted is 0, kaboom! MLSO. Hindi ako nagtatago. Hindi ako nagtatago. Ayan o. Hindi mo pa rin makita sa lapad ng mukha ko. Ayan. Ayan. Thank you so much for coming. Ayan. Mega love shout out. Thank you. Thank you sa lahat. Ayan, kahit ka lang. Sila Maria Pina, Germany. Kahit ka lang. Thank you so much. Thank you for pag-stay sa pag-stay, ha? Ate Jimal Phone, kabob. Sabi ni Most Wanted, isero. Ala, nandyan na. Ayan, Jelit Nava. Sila, thank you for coming. Mega love shout out. Thank you, thank you. Salamat sa patusok. Ayan, Jelit Nava. Tapos,
Most wanted is zero. Kahit ayaw mo, most wanted is zero ka, Bong. Meron ka din pa-entry lahat kayo. Lahat ng mga member ko, anyway, meron silang mga pa-entry. So, you cannot say no. Ayan. Most wanted is zero. From Johanna. Galan Nava. From Johanna Hana. Ayan. Salamat sa pabidyo-bidyo. Maria Pina Germany. Sisilab. Allah, nagpamember. Allah, thank you so much. Nagpamember. Thank you so much. Sisilab. Ayan. Ayan. Galan Nava. Thank you so much. Welcome. Welcome to my member. Ayan. Supportive on Rose. Thank you so much. Ayan. Meron kang pa-entry. Ayan, guys. Ayan. Thank you so much. Kung nyo pakadikit si Kwan. Kilin na ba, guys? Ayan. Bagong member ko siya ngayon. Thank you so much. Wow. Ang swerte ko naman ngayon. Meron akong pa-member. Parang Kwan. Ayan. Thank you so much. Ayan, baby love. Thank you so much, Ellen Nava, sa pag-build mo sa buwan ko. Member, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Hello lang ka, Jimal Phone. Sabi ni Ellen Nava, ayan. Ellen Nava, kabong. From most wanted is zero. Ayan guys, please do connect yung pinababa ni Nightbot. Mga member ko yan. Yung mga iba, ilalagay ko next time. Hindi pa mautusan si Kwan. Nightbot ngayon kasi. Hindi pa na. Ang hirap naman pala magiging YouTuber. Kala ko madali lang. Ayan, thank you, mega love shout out. 9 million in the house. Patapos na ako, guys. Pero meron na kayong pa-entry lahat dito. May premier ka lang ka, Jillian MLSO from Jemal Phone. Congrats, Monica na pala. Lalab. Sino ako? Ako yun, Jillian Nava, Bibi Love. Oh! 1 month ago na. Ayan. MLSO, team supportive from Jillian Nava. Ayan. Merong ako, friend, patamsak. Sige, ibaba mo. Jillian Nava, pakibaba mo yung premier mo. Bibi Love, yan. Pangalawang tamsak post. Kasi kanina nasa kaalagat ka. Ayan. Dagdagan natin. Plus 1. Jemal Phone. Salamat sa palablab. Johanna, Bibilab. Pahula ka doon. Hahaha. Kung may natira pa dyan. Ano yun? Pahula ka doon. Haha. Kung may natira pa dyan. Oo nga. Ay, salamat na. Ay, salamat. Ala, sobra-sobra naman ang ginagawa ni Jilin Nava na. Ala, sobra-sobra naman. Thank you so much, sila Nava. Ala, thank you so much. Pinagpapawisan ako doon Sobrang pinagpawisan ako Jilin Nava, sila thank you so much. Ay, dami ka ng pa-entry. Ayan, super chatter and member. Dapat nandun ka sa palaro ko ng May 5, 3 p.m. Hong Kong in Pinas time. Sisilab Jilin. Kaya nga lang ka at Jemal Phone, sabi ni Jilin Nava. Ayan.
Salamat, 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 salamat. Dylan Nava. Thank you so much. Silab ko. Ayan. Ayan, parang ko naman, oh. Nagpa-member na, nag-super chat pa. Kaya kay Dylan Nava is nag-1 na lang siya. Plus 5 sa kanya. Plus 5 kay Dylan Nava. Ayan muna yung tuwad, langga, sabi ni Jimalfon. Ayan. Yung iba walang magawa. Oo nga, tama yun nga. Yung mga walang ibang magawa. Kasi nakatap-tap na sila mga yun. Kaya tapos, tinuwad nila ulit. Ayan na, 19 yun in the house. Really lalat to, sabi ni Jinaba. Ayan. Ayaw ko nang magpa-music. Hirap mag-edit kapag na palagi naman nilang palaging kun ng LS. Sayang naman, di ba? Sayang naman kung kun. Ayan, salamat po sa wow, you're welcome, Jamal. Ay, Jamal po. Julen Nava. Ayan, magkapareho kayo kasi Julen, Jamal po. Gigi. Emily So, Sir Jose Sulayaw, sabi ni Jamal Channel. Ayan. Kevin Ma'am Donna, thank you. Salamat sa pag-thank you. Thank you ba yun? Hindi ko mabasa. Maliit. Itaway nyo na lang yan. Ingat. Inggit nga yan. Oo nga. Yes. Maraming naiinggit. Kaya ganun. Ma'am Jilin Nava, hello po. Sabi ni Kimin Ma'am si Donna. Wala, dami na nating basahin. Baka nga kilala mo. Saan na tayo? Baka nga kilala mo lang yan, langga, sabi niya, at Jilin Nava, sabi ni Jemal Channel. Ma'am Jilin Nava, MNSO, sabi ni Jupus Sulayaw. Hello, Ma'am Kim, sabi ni Jemal Channel. Ako, pag na-CPR ako, hindi ko na ginagalaw. Oh, kasi pag na-CPR ako, ayaw ko naman, ala, yun, meret. Pag na-CPR kasi ako, ayaw ko naman magpahingi, di ba? Ibagay ko na lang sa mga sa atin, sa mga member at sa class. Alas, Chef Arabo, nandyan. Chef Arabo, yan, hindi ka nag-chat. Tusi Sulayaw, Kabob, most wanted Isero, ayan. Ako lang yan, si Sikoy Gilin, na ba, wala kasi sila, grasya, kaya nagtutuwad. Okay lang yan, sabi niya. Okay lang yan. Si Sikoy Gilin, na ba, wala kasi sila grasya, kaya nagtutuwad. Oo nga, tama ka, Johanna na bibilab. Salamat sa pa-heart at share. Ayan, salamat sa paiste. Ayan, galit niyo to. Siguro nga, Jemal phone, sabi ni Gilnava. Oo, totoo nga yun, sisilab. Ayan, Sulayaw, kaboom. Ang haba. MLS, sabi ni Jose Sulayaw. Ayan, Kimi, sabi ni Johanna Hana. Ayan, Kimi Ma'am Donna. Ayan, kaboom, sabi ni Kim and Ma'am Donna. Hello. Pahula na ba? Sa 5 pa. Most wanted is 0 sa 5 pa. Dapat nandun kayo. Kasi lahat ng mga member at saka super chatter, malaki yung fun. Allah. Ayan, hello, Sulaya from Gilnava. Hello, at Kim from Gilnava. Ayan. Ayan. Padalat-dalat. Salamat, Jimal Channel. Thank you so much. Baby love. Ayan. Thank you so much. Salamat sa palipad-lipad. Ayan, thank you so much. Ayan. Wala, natanggal.
mega love shout out. Chef Arabo, vlog, Alex. Ayan. Harang po, sabi ni Joanna. Hello, mega love shout out. Joanne, good morning, good morning. Nagigising niya to. Wala tayong pag-asa. Back, Joanna, sa papaula. Mayroon kayong pag-asa dito. Mayroon kayong pag-asa sa kwat ko. Palaro. Susurten na kayo doon. Joanna, Ivana Alawi, Melis O is in the house. Sabi ni Maria Pinabit, Germany. Si Tikoy Kimi from Joanne. Sis Gemma from Joanne. Si Sila Maria from Joanne. Agoy, kagigising ko lang. Ayan. Sabi, agoy, dami ko nang babasahin. Agoy, hindi na ako marunong manghula. Di channel, sabi ni Johanna Hana. Good afternoon, Ma'am Tess. Sabi ni Joanne, thank you. Good afternoon to Steven Lab. Johanna Hana. Ayan, love. Chef Arabo, please connect. Free concert po tayo. Ayan. Ayan, nagbutyag naman na si Chef Arabo. Ibinunyag ni Chef Arabo. Jemal Montana. Ayan. Ayan guys, sa Jemal Montana. Lablabin na. Kailan ang pahulak? Si Kuya Johanna Hana. Ayan. Ha? Anong nangyari? Chef Arabo. Chef, yung pan mo. Yung message mo na-delete. Ayan, oo nga. Sabi ni Jemal Channel. Salamat sa stay home. Maria Pina, Germany. Si Lab. Si Sulaya. Salamat sa virtual hug. Si Sulaya. Mga Bob. Tayo na mukbang. Joanna Hana. Magpag-asa din. May pag-asa din po ba ako dyan? Saan? Joanna, saan? Invite po kayo, guys. Sure po, ang enjoy po kayo sa free concert. Maya po. Ayan. Ayan, guys, kay Juan Chef Arabo. May concert kasi mamaya. Ayan, guys, hindi po nyo ka Juan Chef Arabo, guys. Puntahan natin, guys. Ayan, o. Baba natin. Nasaan na? Nawala na? Ay, ayan. Ayan, guys, nasa screen. Ayan, guys, malapit na akong matapos. Wala, dami kong dinabasa. Oh, wow! Walang palalampasin entry. Ano, saan na? Mayroon akong leave na kwan. Ayan. Joan, oy, na naman ha. Ikaw pa ha. Wahas. Diyan walang palalampasin entry. Ayan. This is Bolly. This is Bolly. Hello, this is Bolly. Parang si Kono. Ano yun? Yung pana. Hello, mega love shot. This is Bolly. Ayan. I put you blue already. This is Bolly. Color you already. Hi there, host. Hello. Juan Emeliso from This is Bully. Ala? Sa palaro, Ma'am Tess, ha? Oo nga, sa palaro. Yun. Wala na ako. Oo nga, sa palaro. Mapunta kayo lahat. Sa hindi pa nakarinig, sa May 5, 3 p.m., mayroon tayong palaro. Bilao o kaeng. Ayun. Guys, dapat nandun kayo lahat na all is sponsored. Hello, Ate Shar. Sabi ni Kimin Moms. Donald Lala, Imperial. Hello po. Sabi ni Joanne. This bet Janaban. Gantam
Ma'am Tess, thank you so much. Baby love Miss Janaban. Salamat. Ayan, meron din pa-entry sa akin. Hindi ko Nesbet, sabi ni Joanne. Nesbet, salamat sa baby love mo dyan. Hello, this is Polly. Hello, may love shout out to you. How are you? Hello, welcome to my LS. Lalagyan and ganda. Musta mo? Sabi ni Power Angels. Ayan. Kevin, Ma'am, si Donna, si Tikoy Nesbit Janaban. Ayan, si Tikoy at Joanne. Kagigising ko lang, sabi ni Nesbit Janaban. Imperial Lalab, ito pa kagigising lang. Init dito sa Pinas, sabi ni Joanne. Oo nga, mainit yun doon sa Pinas. Diyan sa Pinas. Ayan. Si Tikoy, Kevin, Ma'am, si Donna, sabi ni Nesbit Janaban. Same tayo si Sikoy Nesbit, sobrang init, papawisan na pawis ay. Sabi ni Joanne. Ayan, guys. Ayan, guys, yung pinababa ni Nightbot. Lahat yan, guys, lahat ng Nesbit Janaban is also my member and my super chatter. Kaya lang, hindi ko pa nautusan si Nightbot kasi ang hirap pala ilagay. Ilagay ko sila lahat in the future. Kaya lang, slowly, kasi wala akong time at saka na-squeeze yung utak ko. Sarap matulog. Oo, ang sarap nga matulog, Lisbeth, kapag mainit ng panahon. Yun mo lang yung aircon, tapos or fan, tapos makatulog. Sarap matulog. Pero ang sarap matulog sa treehouse ko. Hindi ko na kailangan ng aircon. Oo nga. Ayan guys, yung pinababa ni Nightbot, guys. Please to connect to all my super chatter and my member. Ayan, bibilab, sabi ni Kevin Donna. Ayan, salamat sa pahat heart, Chef Arabo. Ayan guys, kung di pa nyo kakonect si Chef Arabo, puntahan nyo yan, nag-ELS yan, ang lagi-lagi yan every morning. Every morning, anong oras na ba? Anong oras yung LS mo palagi, Chef Arabo? Kasi minsan punta ako, minsan 8, nandun, meron eh. 10 ba yun? 9 p.m. pala no? 9 p.m., every 9 p.m., Pinas time. Ayan guys, si Chef Arabo, kung hindi nyo pa kakilala, hindi pa nyo kakonect, ayan, nandun sa screen. Ayan, Sir Yu. Mega love chat. Thank you for coming. Ayan, isang oras na pala ako. Thank you for coming, Sir Yu. Ayan. Type test, Sir Yu. 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Sir Yu. Type test. Para baba ni Nightbot yung bahay mo. Ayan guys. Tumati na yung kilig-kilig ko. Nagpapawisan na ako. Lisbeth, good PM, sabi ni Jose Tulayaw. Kaboom, sabi ni Joanne. Kaboom, sabi ni Channel. Kuya Yu, hello, sabi ni Joanne. Ayan, Lodi Yo, kaboom, sabi ni Mus 150. Ayan guys, type test. Baba ni Nightbot bahay niyo. Ayan, sino ba sunod na live? Sabi ni Mus 150. Dito ka pa.
Basta matitistero ka, Bom, dito ka pala, dito ka pa. Gano'n na, walang mag-live na sunod. Oo nga, tapos na ako. Kasi nga daw, sabi ng asawa ko, sabi niya, daw kami, mag-spend time daw. Walang oras sa kanya. Kaya yan, di bale, nag-support naman siya kanina. Kasi nga, nangako ako na 1 oras lang ako. Ayan, thank you so much. 12 million in the house. Ayan, mega love shout out. Meron kayong pine tree lahat sa akin, guys. Don't worry. Tapos, lahat ng mga member, super chatter, dapat nandun sila lahat. Ayan, just Nesbet Janaban, thank you so much for sharing also my life. Ayan, guys, mga binababan yung mga kwan. Ayan, guys, dabdabin na yan. Patusok naman, guys, kay Jemal Food Channel. Ayan. Abangan tayo. Pin tayo. Overtime ka na. Ay, karoon ka, uupit ko lang. Ikaw kasi na-late ka. Ray TV, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na. Ray TV, mega love shout out. Agoy, kabog, kagigising ko ko ulit. Swerte. Swerte naman ako. Yan, suswertein ka na naman nga. Ayan. Ayan, maligo muna ako, sabi ni Nisbet Janaban. Sige na, Bibi Love, Janaban. Nasaan na siya? Bakit parang hindi magkatugma itong buwan? Nalilate? Sobrang late ako. So, if na lang muna ako magmamahal. Sabi niyo. Ayan guys, kung hindi po, salamat sa pagpunta, 30, 30, 30, doon, 30 team, salamat. Agoy, sasali na ako dyan, kapag. Ayan guys, huwag hindi kayo mawawala sa kwana, sa Grand LS natin. Mga member, mga super chatter, ayan lahat kayo, lahat na ng dito, at lahat ng nakapa-entry, hindi kayo mawawala, baka kayo ang mga manalo at maglalaro ng Ilaog o Kaing. Yan. Kaya nga, mag-inis kaya ako kasi mamimigay naman si Kabom. Kaya nga. Hindi na pa muna ako mag-end kasi baka mamimigay naman si Kabom. Baka kasi kwan. Okay. Mag-chat ulit ako. Oh, sige. Yun, wala akong kasamang magpalaro. Kaya kailangan kong kasama magpalaro. Yung pilao o kaing. Ayan, maganda. Yung pilao, ang laman niya is, ang pilao, ang laman niya, 50 to 100 only. Pero, yung kaing, 300, 500, at saka maraming bokya. Ayan. Maganda yun, guys. Magandang palaro yun. Parang naiiba. kaya napaka-excite ba? Kaya yun, yung mabubunot, kaya maglaro, tapos aakyat, parang yung palaro ni Kwan ba? Ni Ayesa. Ayesha. Parang ganun din, pero iba yun. Dapat maglaro tayong lahat. Kaya, dapat ng mga member at saka super chatter at saka member, paglalaro lahat sila. Ayan, maglaro tayong lahat. Ayan. Pag-ipunan nyo ng lakas, guys. Ayan. Maglaro tayo lahat.
Sigurado kaing-kaing. Oo nga, kaing-kaing. Di natin alam. Baka yung bukya ang makuha mo, bibilabyoan. Ayan. Thank you so much. 10 million in the house. Ayan, sige, gawin ko na 6 minutes na lang para 1.5 hour. Sabi ko isang oras lang kanina kasi mamalingki pa ako. Wag na si Cornesbet. Papalaro na si Kabong. Oo nga, magpapalaro na si Kabong. Anong oras ba magpalaro si Kabong? Salamat guys. Salamat sa lahat sa pagpunta. Ayan. Ano na ang kwan? Sino na ang magbaba ng kwan? Ayan guys, kung nyo kadikit. Please to connect sa mga member. Salamat sa mga member ko. Salamat. Thank you so much. Swerte ako sa'yo, Ma'am. Swerte ako sa'yo, Ma'am Tess. Nabubunot din ako eh. Oo nga, bibilabyoan. Swerte ka din. Kaya maglaro ka. Aakyat, lahat naman ng maglaro, aakyat. Para makita, para makita, gaano yung kwan ba, yung reaction, yung mga kwan, pagka naglaro, di ba? Mas maganda naman yun, kaysa nandyan. Mahirap kasi mag-type minsan nahuhuli. Agoy, habang nasa CR ako, nagpipindot. Mag-ingat ka dyan. Baka yung cellphone mo ha, flash mo dyan ha, nesbet dyan naman. Ala, nahuli ka na, bibinabluan. Hindi, sa 5. Wednesday, sa 5 yun. Sa 5 na. Sa 5 na yun. Five na yun, sa 5 na. Ayan, continue in the house, may galapkat. 2 minutes na lang guys. 3 minutes na lang. Oo, sa 5 yun. Dapat hindi kayo mawawala kasi kailangan yung manalo. Mga member ko yan, especially yung mga member. Ay, yung mga member kasi, yung mabubunot nila is isa kung sila maglalaro. Iba yung palaro ko sa kwan. Puro pera sa kayo. Iba yung palaro ko din. Oo, kain din. Pero ibang kwan ba? Sa mga member at sa super chat. Ibang palaro din yung sa mga super chat at sa kwan. Dapat may pera lahat doon. Walang bokya. Lah? Ganun ba yun? Okay, 9 million dahas. Nag-love out. Oo, dapat hindi ka mawawala doon kasi mananalo ka. Yuan. Ayan guys, thank you so much. Ayan. Anong oras na? 2 minutes. Babay na ako. Ayan, thank you so much sa mga member. Lalab, thank you so much. Salamat sa mga member. Thank you. Ayan. Kaya nga, thank you so much. Paano mag-con yun? Meron na akong ilalagay. Paano ba yun? Ha? Ano yun? O mag-i-in na ako. 1 minute. Salamat.
salamat sa Ningkwito. Marami kang magsisilab. Marami kang pa-entry. Dapat nandun ka sa palaro. Paano natanggalin to? Ayan yung nasa last na chat na lang. Ipadlagay ko na lang doon. Ayan guys, mga member. Nesbet Janaban. My super chatter and my member. Please do connect. Kung sino pa lahat na connect. Daning with, baka hindi ka pa kakonek kay Nesbet Janaban. Silab, ayan. Please do connect na kay Nesbet Janaban kasi napaka-generous at napakabait nila. Napakabait nila, guys. Ano na yung gagawin ko? Ay, hindi pala dito. Ayan, guys. Thank you so much. Salamat, salamat. Ayan, 7 million in the house. Salamat sa pag-stay. Patatapos na ako, pero ayan, thank you so much, guys. Ayan, thank you so much to all my members. Thank you so much to all my super chatters. Salamat, salamat. Salamat. Our super chatter for today, Jimal Kun Channel. Salamat. Thank you so much. Salamat sa lahat. Ayan, sa mga member, thank you so much. Ayan, guys. Huwag natin kalimutan tamsakan yung pan ni Jimal Kun Channel, guys. Our super chatter. Ayan, guys. Thank you so much. Mag-i-end na ang puso. Connect ko lang yung mga Ay, ito pala. Meron pala akong natutunan na kwan, na ano yun, Korean. Chugeyo, chugeyo, chugeyo is excuse me. Dowa juseyo. Dowa juseyo is patulong. Amado is maybe. Aniyo is no. Ganda to. Nasaan na yung mga, what? Nasaan na yung mga, nasaan na yung mga, what? Korean. Ayan. Kumapsumeda. Kumapsumnida. Ayan, guys. Kumapsumnida sa lahat. Thank you so much. Kumapsumnida. Salamat. Ayan. Diba? Thank you so much. Salamat sa pag-stay. Ayan, sabi pa, meron pang palang chat dyan. Si Kojo, si Spider-Man daw. Iniisip ko na Batman yung naka-blue. Tapos red.
Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo, annyeonghaseyo sa lahat. Thank you sa pag-stay. 7 million in the house. Bye-bye. Thank you so much. Thank you so much. Salamat, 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 salamat na walang sawang pasasalamat at walang hanggang pasasalamat, guys. Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyong lahat. Sa mga member ko, ayan. Thank you so much. Sa pag-avail nyo sa membership, ayan. Salamat sa inyong lahat. Walang sawang pasasalamat sa inyong lahat. Ayan. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Thank you. Thank you.